So ayun mga ka-alright, time check 8:01 ng umaga. So ayan, at mag-ilis din na kami papunta kay Rika. At ngayong araw, ayan, sasabihin ko sa inyo tapos po yung ano, yung pagtalis ng ni Rika. So siguro balikan namin bukas ay paglagay ng bowl at pag-grout. Ayan, abang kayo. Ayan. So yung mga ka-alright, nagpahangin ako ng gulo. Padagdag ng hangin. Malambot. Tara Nono. Amo na. Hoy. Iwan ng alikabok talaga. Alikabok. Masakit na sa ilong, masakit pa sa mata. So yun mga ka-alright, at bili ako ng 10 kilong simento panghalo dun sa adhesive para dun sa flooring para mabilis sumigas siya. Para mga ilang ano lang, mga isang oras pwede nang apakan para maikabit natin din yung bowl kung kaya mamaya. So yun mga ka-alright, dito na kami sa parking. Time check, sakto, eskwala alas 9 oh. Ayan. Alright. Alright. Amoy! Ay, parang yun. Hello. Good morning. Dito ulit kami. Baka last day. Nawiwili na po si Haji. Nawiwili na talaga. Balik na ng balik. Yari, aawayin ka ng girlfriend mo pag in-upload ko yung sunod na vlog. Hindi yan. Yari ka talaga. Alright, dito tayo muli. Andito na po ulit ang mga gwapo. Ang mga gwapo. Yo! Matagal na po. Ang gwapo. Ang gwapo. Ang gwapo. Good morning. Tutuloy na ba kami? Yes. Wow, bagay sa yung suit mo. Bagay sa iyo. Yo. Hi guys. Good morning. So, oh my God, maaga kayo ah. Maaga ba yaw? Maaga pa naman. Sabi niyo alas 5. Maaga ba naman baga? Pwede na kaming tumuloy? Pwede na. Pwede na. Hello. Dito. Hello. San? Namiss kita yun, San. Sa noon kami. Oo. Oo. Talaga si Insan talaga. Kakaragan. Lalong gumaganda si Insan. nakita ko pa dito sa TV. Nung magbagyong Christine. Amo nga. Nagmamaritis na siya. Yun. Kitang-kita. Sasabawan. Ano pinakita kayo sa'yo? Sasabawan talaga. Mapakita ko sa'yo kasi ba screenshot ako nun. Ako si Pinya yung Sige, screenshot. nagtago din. Ito na po ang tiles natin. May sa camera. Dai. TV Patrol. Patron dai. Oh, balatan. Mutin. Wala, TV Patrol. TV Patrol Bicol. Para ka bilang ko sa tabi sa pag-ano. Sadi. Iba na ang maritis. Sani ka ate Loyo? Kaan kaya di man lang nakuun. Wala na mo gatas na ubos na niyo.
Marunyong, uda na daw bigas. Ano bigas? Grabe, pagkaabot na ano. Ano talaga? Para matapos natin ito. Kaya na kay Rika, tumatagal na tayo dito eh. Kawawa na daw si Rika sa budget. Hindi ah. At sabi ng ka-request sa... Amo na. Kuya. Jason. Hindi natin siya. Kuya Gadja, kapin mo na tabi. Kulang sa ka. Nahihiya na kasi ako eh. Ayan mo na. Nahihiya na ako kumain. Ayan mo na. Ay, ano? Ano ulit ka daw? Aji! Ay, Sana kaya, Aji? Ogi! Pogi! Ayun ko sa'yo. Tangkad na ako. Ogi! Kaya ka pa dito, Di? Oo. Hindi ako natulog. Kaya, ay pa niya. Di! Salamat. Tatot kinapay ko. Ayaw. Kinapay. Nawas mo na yung gatas na Rika. Ayaw ko. Kaya ganito ka eh. Nahihiya na nga ako. Ayaw ko. Ang palaman na ano. Ayaw kapon. Inagmar kayo? Para magaling. Margarine. Yan, kapi muna. Kung hindi ka mo nakita yung ano mo. Ayaw kapi. Sabi dito ba yung sabi na lang mga rin. Dito na kayo mga pwede yung city, so video ka dito. Tsaka, ano naman, mahirap na nga. Ano pa? Ano na sa mga 50? Dagat na. Yung sitid yung pinsa na nagkukukuhan ulit po. Ano ba sa ano? Di ka naman niya isip. Wala pong testing natin dito. Oo. Pag nagdasal, alam mo na, pansit niya. Basta lang pati parang pagkakaroon na pagkakaroon ng amoy niyan, pinsan na gano'n yun. Ayaw, yung gano'n to. Basta lang pala luto. Nilala ko yung ano yun. Nilala ko yung amoy ng luto yung pinsan. Nagkita rin mukha pa? Oo. Si pinsan mo baga na ano, Sunny Boy. Lapa. Oo. Maraming gawa na ako. Galing ka sa Rika. Sorry yan. Nagpapin ko siya sa gasolina. Sabi ko nga na proven. Taguban ko ya. Anak ka ng ina mo. Anak ka ng ina mo! Talagang ketchup. Pasaway. Kuya. Pinsan ka pinsan. Oh. Di mo na Kape. si ate. Gatas ka mo. Naman nga ni. Gatas ka mo pinsan. Naman nga ni lahat. Agko? Sana si Bibi Love. Naga sa Robinson. Ito Robinson. Shout out mo si Bibi Love mo. Pinsan. Sa taon na. Grabe. Ako pa ka. Sa taon na. Yes. Yan kapatid yan ni ano. Ni Tukayong Jason. Kapatid ko din yan. Ang kapatid din ni Rika sa Bakit di mo binabanggit sa kapatid ko? Kapatid sa nanay. Sabi kasi nung ano, na tinatawag ko rin na pinsan si ano, kuya mo Jason. Dapat daw Tukayo lang. Pinsan ko talaga yun eh. Oo, ay sama. So, sa leader siya. Ah, di ba boss? Umod niya. Umod. Umod sa ina. Bukod sa burasero. Amo na! Yan ni Rika sa ano, sa nanay.
Kaya lang ganyan baga, maganda po yan, mas maganda kay Rico yan. Yes. Oo, di ba ka? Yes. Oo, kaya pag nginigis eh. Gising yan eh, pinsan. Pinsan! Hindi mo ba sa ano? Kape ka lang. Gutom lang yan. Baka hindi mo natatanong, te. May single dyan. Oo, may single dito. Baka dito na yung dawan mo. Kasi bibilab baka mag... Bibilab. We love so sweet. Mm. And then just Sana all. Pwede ko sa mga vlog mo kay ate mo. Rio, dahil na. Mag-vlog yun lang. Sige na, wala. Ilang pala eh? Ito, nag-vlog na naman, may comment na naman, puro na lang kain. Yung paggawa, wala na. Ayan guys, sinukoreksyonan ni ate. Sinukoreksyonan mo. Kung tinapay di ka? Ha? Kung tinapay ito? Ang dami ko. Pinapay. Masarap. Bagong luto siya. Oo. Sabi ko na nga ba, kakaparking mo lang, mainit pa yung tambutso mo dun gani. Saka ano, Motor mo. makalimot Ay, ba yan ay. yung lasa, tol? Kakarating lang namin Ang ni dami ate. yun eh. Oo. Kaya tala pa sa ano, yung bakat ng Sabi gulong. ko nga sa ate, nagmamadali pa rin kanina. Ginanyan ko yung tambutso, mainit pa. Basta bakat na, alam mo yun. Iba yun nilahabi mo. Walang morning. Ay, gatyo ah. Ikaw na nag-iiba ako eh, bakat na eh. Pinadunyahan sa person ngayon. Pero tawag mo naman dito. Uy! Pag ganon. Kape. Ay, speed. Diba? Ha? Yes. Yeah. Pangsit balatan. Ayan po, kain na naman kami. Paano yan? bash yun ah. Matatapos na naman talaga yung vlog mo. Puro kain. Kain talaga? Yan. Pag-diet na guys, para kumain na. Yung gawa, wala nang vlog. Yung puro kain na lang. Puro Oo, kain na lang. puro kain na lang. Yan mo sila, hindi naman sila nagbibigay ng pagkain natin. Ang nagbibigay nga, di nagre-reklamo eh. Yayain niya, si Kuya Jojo. Kaya Jojo, kain po tayo. Breakfast. Salamat po kay Jojo. Pag si Kuya Jojo na po yung magsabi ng ano, puro kayong kain, yun na. Yun na po talaga. Itigil lang kami sa pagkain. Oo. Siguro yung nag-comment ng ganyan, kuripot yan, no? Kasi pagkain. Sa totoo mo. Oo, yung totoong po, pagkain na lang. Pagkain, di kita. Ano, wala naman silang ambag sa Oo, buhay. kasi pati yung pagkain, ano eh, nakikita nila eh. Tapos kuripot tayo yan. Tapos pasabihin pag walang pagkain, di ba sang nagaan? Ano ba yan? Ngayon, di mo naman pakainin yung trabaho. I love you sa'yo! Ay, comment ka! Huwag kayong ganyan guys ha. Bad yun. Ayaw pa naman namin sa babae. Kain po, Kuya Jojo, salamat po sa ano, sa bigyan ng budget na pagkain. Malaki! Pagmamaw kita di. Tira na. Siyempre salamat sa nagluto, kasi birthday niya po ngayon. Si kapatid ni Alayka. Happy birthday. Happy birthday San! Puro kami January kuya. Okay na yun, advance. Dawag ito na January. Ito na. Ano pa? Saan saan? Ito pa. Ay, gili pa rin, 2 kilo na mo. Yan pala. Kung mo kita. Ang kasal ni Sili, gusto nyo? Wala na, tapos na. Sili! Wala. Dili, tadi oh. Amo, kain. Oh. Dahil naman. Ba't ako
Bukan nga natin yung mga. Ay, sarap ng kain ni Gatsun na naman. Hindi naman kapagtrabaho talaga. Pagkakain, matulog na tayo, tol. Kasalanan to ni Pinsan. Pinasarap eh. Sarap pag-luto. Pakalimot ko yan na. Nakalilig siya na siya. Oo eh. Nagtabi na yung dalawa. Nakakalimutan ko. Puro singgil. Nakakalimutan ko ano. May biyanan ako. Ka! Nagtabi na yung dalawa. Hindi nagsisimula yan. Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap. Habang bata nga daw, bata pa, lubos-lubusin. Gawin mo nang Papapansin sa'yo. Kasi pag nagtandaan at wala anong pagkakama, wala na talaga. Magsisisi ka talaga sa buhay mo. Minsan. Minsan. Pwede Ilang yan, taon na Pwede. minsan? Basa pa. Ay, yan. Minsan. Ah, Ilang taon na ka? 35. 35. Hindi ka naniwala. Ikaw na, Jason. Kala ko kasi mga 16 ka pala. Ikaw na, Jason. 33. Ah, di pa lang kami nagkararang Jason. 33. Tarandaan nyo na pa. Pero mas bata pa si ano, si Pinsan sa akin tingin ko. Sino? Atin. Sa atin, dit nga ni, pag nag-iba kami na, pagkakamanan ako, agurang. Nagurang. Kasi isip bata yun. Hindi man, sa itsura. Madali lang yan. Kung gusto mong mapagkamalan kang bata, maglagay ka ng ano, babiro dito. Garay ka, chupon. Chupon. Parang may ano, laway. Kilaway. Di bata pa ka man, kaya maglakad ka, lagi mong sip-sip yung kamay mo. Sarap. Para masabing bata ka pa. Masarap. Sarap talaga eh. Ito po yung binabalik-balikan namin dito sa Balata, yung pagkain. Yung trabaho. Masarap ka niya magluto. Ulit-ulitin mo talaga eh. Kahit ayaw mo na, sando ka pa eh. Dahil lang. Yan mo yung mga ano na yung puro kain. Yan, yung mga ano yan. Ang importante busog tayo. Yes. Pag pistahan nga, pinapakain natin yung mga di naman natin kilala. Sabi ganyan. Tatapusin ko na ngayong araw yung pagtalis para hindi naman nakakain ka. Punta po kayo sa bahay namin, pakainin ko kayo. Ang problema doon. Ano? Mali kaya, alit taon. Ano sila ba? Oh. May samsa. Ano? Ito yun? Check mo kayo ano? Talumusot sa ilong ng bata. Hindi. Dapat mo nga sa Libilab. Minsan. Si Ang. Ayun na eh. Libilab.